Sabay na. Ayun mo, ayun na. Perfect. Ayaw mo yan. Bigay ko na rin mo. Ay, sabi namin din. What are you doing, my friend? What are you doing? Oh! Pinaano ko na yan, kanon, pinagpapulog. Ito lang po yan, hindi. Baka matutok na. Sabi Pwede na. Pwede na. Pwede na yung magpunta doon tayo. Mga ladi, umarigadi. Tubig po baga. Tapos, dito sila sa brush. Hindi, sigiran lang naman. Ano? Pagdapan mo. Dapat palang sito muna bago sa libo. Pwede mo. Sinigilit ko na di ko nakarang. Yung papanig-panig kayo. Sige na pinanggat. Sali na mga pagkikilala ko yung parang tadaan. Wala tayo sa buwan na. Aray? Aray? Dito niyo si Bobby sa bukas, Bobby. Paggamit sa taas. Sa taas, sa brisa ako. Hindi na magsagmasag to. Nagsagma na ako sa akin. Sa terrace, may din ang pagkataas. Sa ako. Malak, iwalit mo ko. Hindi ka sa atin sa video. Mother.
Malagan pag magabi. Papalaya. Amo na talaga ang bahay namin. Amo na talaga. Sana ay lumigaya siya. Amo na talaga ang bahay namin. Madali nang maunog sukanon. Ikaw na. Lahat tapusin ko nga niyo. Ako na! Luto na! Luto na ang kanin. Ito na, nasayin na kuya. Sila? Luto lang yun. Ay, mabilis pala to. Magubat na ta, magubat. Magubat pa ang kanina. Hello? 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 Piling pa ano? Buhat. Paguhan lang dito. Nagpunan dito. Sorry. Pagi, sa doon na lang ito kayo kapag hindi ka pintura. Sa gilid. Diyan na lang ako. O, dyan na lang mo sa gilid. Paano? Nalibak ko. Salamat. Ganyan yung pagkakang.
Sabi ko naman ito, husband. Mami, ano mo ako? Hindi ako na kung ano ito. Ano? Ano din? Ano talaga ay? Kanin. Oo. Talaga. Ang isa na po kayo kayo. Kanday ko dito.
Yes! Kung mo naman ito dito sa shirt na ito. Udah, santai ka naman.